Knife fish, isang ornamental o aquarium fish na nagdulot ng bilyong pisong halaga ng perwisyo sa Laguna Lake lampas isang dekada na ang nakararaan. Isang invasive species na hindi orihinal na handog ng lawa. Hindi lang mabilis magparami, napaka-highly carnivorous din na kahit na ang knife fish na ito na tumitimbang lamang ng 1 kilo ay nakakain na ng 7 kilong similya ng mga native na isda ng lawa sa buong buhay nito. Talo talaga. Halos ang bilis ng kanilang laki at ang bilis ng kanilang pagpuproduce. Ngayon talaga napapansin namin, laganap na. Paglipas ng maraming taon, ano na nga ba ang halaga ng knife fish para sa mga mangingisda ng lawa? Ang gusto naman ngayon talaga magka-night fish kasi... At gaano na nga ba kapopular ang isdang ito sa mga Pilipino? Di po ba masarap yun? Depende po, nabibili naman po pero hindi pa kami nakakatigam nun. Sa video na ito ay gamit natin ang Insta360 Ace Pro using the Leica Vivid Color Profile. Isa lang sa napakaraming color profile na pwede nyong gamitin sa action camera na ito. Kaya rin nitong mag-shoot ng 8K, pwede mong i-flip ang screen, and this is completely waterproof. Gumawa ako ng separate video about sa features and may review about this amazing camera. I-check nyo na lang ang link sa video description. Laguna de Bay, ang pinakamalaking lawa sa buong Pilipinas. May lawak na lampas 900 kilometro kwadrado, mas malaki pa sa buong National Capital Region at pangatlong pinakamalaking lawa sa Timog Silangang Asya. Sa ngayon ay nasa 14,000 mga mangingisda ang umaasa sa biyayang handog ng Laguna Lake. Nang marating namin ang fishport ng Binangonan, ay nakita namin ang araw-araw na senaryo sa lawa. Walang tigil na dating at alis ng mga bangka, pakikipagtransaksyon ng buyer at mangingisda. Ang lalaking ito ay direktang namimili sa fishport para makamura. 20 lang. Habang ang lawa naman ay nagmimistulang isang malawak na resort sa imahinasyon ng mga batang ito. Simulan natin ang pagtatanong sa grupo ng mga trader. Magkano ang kilo ng knife fish? May 72, pagkakali na 75. Tapos saan nyo naman dinadala yan? Na-export namin yan. Hindi man kasi sa Thailand yan. Bago pa nagkaroon ng halaga ang knife fish para sa mga mangingisda ng lawa, ay balikan natin ang unang dekada ng pamiminsala ng isdang ito sa Laguna de Bay. 2009, ang taon ng pagdating ng dayuhang isda. Sinasabing dahilan ay ang malawakang baha na dinulot ng bagyong Undoy ayon sa pahayag ng dating chief ng Laguna Lake Development Authority na si Nery Acosta. Nung nagka-Undoy at mga baha-baha nung nakaraan, bigla na lang siyang dumami. 2010, paunti-unti ay may namamataan ng knife fish sa lawa. 2011, taon na ang knife fish ay itinuturing ng threat at ang samahang pamalakaya ay nag-report na ang presensya ng isda sa lawa ay nakakaalarma na. 2012, ang taong pumutok na sa mainstream media ang problemang kinaharap ng Laguna de Bay dahil sa dayuhang isda. Knife fish. Knife fish. Knife fish. Sa inang itlog ng mga knife fish. Sa taong ito ay umaabot na rin sa 20 to 30% ng kabuang huli ng mga isda sa lawa ay knife fish. At sa parehong taon ay nabibili lamang ito sa bagsak presyong halaga na 4 to 6 pesos per kilo. 2013 to 2014, economic utilization. Dahil sa hindi na mapigilan ang outbreak ng pesteng isda, iba't ibang ahensya ng gobyerno ang nagtulong-tulong kagaya ng BIFAR, DTI, at pati LGU upang mabigyan ng economic value ang itinuturing na peste ng lawa. Sinimulan ng mga livelihood training na ito na naglalayong matuto ang mga partisipante na gumawa ng iba't ibang processed food products gamit ang karne ng knife fish. Sa parehong taon ay umakyat na rin sa halagang 20 pesos per kilo ang knife fish dahil ito sa Cash for Work program ng DSWD na nanghihikayat sa mga mangingisda na manghuli ng knife fish upang malabanan ang patuloy na umaakyat na populasyon ng pesteng isda. 2014 to 2015. Ayon sa report ng BIFAR at LLDA ay nakokontrol na nila ang sitwasyon sa lawa. Ngunit sa meso level, ayon sa ilang mangingisda ng lawa ay umaabot na sa 70% ng kanilang huling isda ay knife fish. Taliwas sa report ng BIFAR. Ayon ito sa artikulong A Decade After the Undoy na isinulat ni Andy M. Luna mula sa National University Laguna. 2016 to 2018, patuloy ang pamiminsalang dulot ng knife fish sa lawa. Ang litratong ito ay kuha sa munisipalidad ng Mabitak, Laguna na nakikitang dagsa ang mga mangingisda na kumukuha ng tseke kapalit ng mga huli nilang knife fish sa lawa. Sa taong ito ay ipinag-utos rin ng gobyerno ang pagbabaklas sa mga naglalakihang commercial fish pen sa Laguna Lake. Rodrigo Duterte na kanyang bubuwagin ang mga fish pen sa Laguna de Bay gamit ang puwersa ng militar. Para magkaroon ng mas malawak na pangisdaan ang mga naghihikahos na maliliit na mangingisda ng lawa. 2019.
Umabot na sa punto na ang dating mga mangingisda ng lawa ay humahanap na ng ibang alternatibong hanap buhay para lang makasurvive dahil pa rin ito sa isang dekada ng krisis na dala ng pesteng isda sa lawa. 5 taon ang nakalipas mula 2019, magugulat kayo sa aming nalaman tungkol sa kasalukuyang halaga ng dating itinuturing na pesteng isda na knife fish para sa mga mangingisda ng Laguna Lake. Gaano na po kayo katagal nangingisda dito sa lawa? Ay kung tutuusin, baka mga 50 taon na. Kasi 62 na ako ngayon eh. Ay bata pa ang kinabubuhay namin. Mula nung maliliit ako, sumasama na ako sa tatay ko. Ano po yung mga pesteng isda na matatagpuan dito sa Laguna de Bay? Parang sa ngayon wala. Kasi nung una, yung night fish, nung una, hindi wala sa market yun eh. Balakas kumain niya ng ayungin, yung maliliit na isda. Balakas niya kumain. Sa bawat knife fish na may timbang na 10 kilo, ay nakakonsumo na ito ng 70 hanggang 80 kilo ng fingerlings ng mga endemic na isda sa lawa sa buong buhay nito. Nagkakahalaga naman ng 150 pesos ang bawat kilo ng isdang kinakain nito ayon sa BFAR. Kaya naman sa mga panahong umaabot sa 30% ng huli sa lawa ay knife fish, panahon na wala pa itong halaga sa ating merkado, ay umaabot rin sa 700 million pesos kada taon ang nalulugi sa mga mangingisda. Meron po kayo ditong sariling fish cage? Nandun sa amin sa isla. Sa Isla Talim. Marami akong cage doon, mga 10 by 30, ganun. May higit na 20 yung aking alagang ron. Ano po yung mga alaga nyo doon? Tilapia at saka bigit. Problema nyo rin po ba yung knife fish bilang isang fish cage owner dito sa lawa? Ay, hindi naman sa amin, hindi Ang pinaka-problema namin sa night fish, pag kami may tulos, pagka ganyan nakabaon, nakatali ang aming cage. Ang night fish, hinuhukay, lumalalim yung balalim. Parang nagagawa na lungga. Kaya yung kawayan nabubunot. Yun ang pinakang problema namin sa night fish. Ang gusto naman ngayon talaga magka-night fish kasi yun ang pinakang ano ngayon namin dito eh. Pagka yung night fish ay lumaki. Sa night fish lumalaki ng 3 kilo. Ay magkano? 80 isang kilo minsan. Kung ibenta nila yun, mahal dahil ini-export yung iba. Sa ngayon yung ganitong size ng tilapia, nasa 10 to 15 pesos per kilo yung farm gate price. Bumababa siya ng ganun. At yung knife fish naman, nasa 70 to 75 pesos per kilo yung kuha nila ng bultuhan. At ayon kay Marwin, dito sa kausap natin, may mga araw na umaabot ng 6 na tonelada yung binabagsak dito pa lang sa fishport ng Binangonan. 6,000 kilogram in one day. Ganun pa rin karami yung populasyon ng knife fish dito sa lawa. Hanggang gaano kalaki yung nilalaki niya? 10 kilo. 10 kilo? Malaki. Mga gano'n nakahaba yung pag 10 kilo? Mataba. Mas marami na po kayang knife fish kumpara sa tilapia o bangus? Ay hindi naman, hindi kayang daiyan ang tilapia. Kasi katulad ko, papaakay ako ng tilapia. Kaya yung tilapia dito, yun ang hindi kayang mawala rito. Yung tilapia, from similya hanggang pagbenta, gaano katagal inaabot? Taong. Pero pagka dumating ang alat, 3 buwan lang. Sa pagkakaano ko sa experience ko sa amin dito, pag hindi pumasok ko yung alat, namamatay yung lawa. Ang isda ay mahina lumaki, at saka yung mga natural resources ng mga isda, ayungin, biya, nawawala. Ang Laguna Lake ay may elevation na 10.5 to 12.5 meters controlled by mean sea level. May isang labasan ng ito papunta ng dagat, ang Pasig River na kinokonekta naman ng Napindan Channel. Sa panahon ng tagtuyo ay bumababa ang level ng tubig sa Laguna de Bay kumpara sa level ng high tide sa Manila Bay, kaya naman nagre-resulta sa pagbaliktad ng flow ng tubig at pagpasok ng tubig alat sa lawa. Mas productive po yung lawa kapag nakakapasok ang tubig alat dito. Oo, kailangan. Diyan sa may Napindan Channel, yung ron, sinasarang kasi yun ang kasi ayaw nilang papasukan ito. Ang dahilan siguro gawa ng mga, di ba may mga Manila water na dito kumukuha yun. Cardon at saka diyan. Yun ang isang dahilan kaya ayaw nilang papasukan. Ayon sa ginawang pag-aaral ng National Academy of Science and Technology, ang pagpigil sa pagpasok ng tubig alat sa Laguna Lake ay isa sa dahilan sa pagbaba ng fish production sa lawa. Makikita sa salinity chart na ito ng Laguna Lake na tumataas ang salinity level ng lawa sa buwan ng Marso, Abril at Mayo, na tumutugma naman sa kwento ni Kuya Ray. Mga bandang March o kaya May, ganyan. Pinapasok na kami ng alat kung bukas ang Napindan Channel. Ano pa yung ibang mga pesteng isda dito sa lawa? Yung janitor. Ngayon naman ang janitor, wala nang mga dala ngayon ng janitor. Ang janitor fish ay isa ring invasive species na mas nauna pang nameste sa Laguna de Bay.
Kagaya ng knife fish ay wala rin itong natural predator sa lawa, kaya naman hindi nakapagtataka na mabilis ring dumami. Ang karne ng isdang ito ay likas na pwedeng kainin ng tao. Nagiging hindi lang ligtas depende sa kalidad ng tubig kung saan ito nahuli. Taong 2006, lumabas sa pag-aaral na ang karne ng janitor fish na galing sa Laguna de Bay ay kontaminado ng lead, isang uri ng heavy metal na hindi ligtas kung makakain ng tao. Pwede itong magdulot ng pagkahilo, pagsusuka at pagtatae. At ang long-term consumption naman ng kontaminadong karne ay pwedeng magresulta ng neurological damage at organ damage. Pero hindi lang pala mga pesting isda na ito ang naging kaagaw ng mga mangingisda sa Laguna de Bay. Nakakagulat na dati ay punong-puno rin pala ang lawa ng mga buhaya. Hindi ito kung hindi ang mga nagmamay-ari ng ekta-ektaryang fish pen na nakalatag sa lawa. Dekada 80 nang umakyat pa sa 50,000 hectares ng Laguna de Bay ang inukupa ng mga fish pen operator. Lampas kalahati ng lawa ang binakuran. Sino nga ba ang mga naghari-harian na ito sa lawa? Mga gobernador, mayor, mga barangay captains, military, police, pati mga presidente noon. Taglang pinipiga ang Pilipino. Itong mga mangingisda dito sa open water lang, mga magkano po kaya yung kinikita nila araw-araw? Depende, mayroong nakaka-500, mayroong may 1,000, ganun. Budget na ang 200. Bago po dumating itong mga janitor fish, knife fish, ano lang po yung dating mga isda dito sa lawa? Mandulik, dalag, karpa, tsaka yung mga tilapia. Marami, gurami, ayungin, biya, bangus. Sa tingin nyo po ba kaya pang mawala yung knife fish dito sa lawa? Parang hindi na. Kasi malakas yung magsimilya. Sa panahon ngayon kung hindi siguro lalasunin, Kinakain nyo po ba yung knife fish? hindi kami kumakain. Bakit po? Pwede kainin siya. Kasi ang kinakain nila, mga ayungin, mga isda. Kaya masarap talaga yun. Kaya lang hindi namin nakagawi ang kanin. Binisita rin namin ang ilan sa mga pampublikong pamilihan na matatagpuan malapit sa lawa upang malaman ang kasalukuyang popularidad ng isdang ito sa mga Pilipino. Saan kami makakabili? Fishport. Pinaano po yung sir, pinag-export sa ginagawang fishbowl. Bakit po hindi binibenta dito? Wala naman po bumibili. Hindi po ba masarap yun? Kaya wala. Depende po, nabibili naman po, pero hindi pa kami nakakatigam nun. Okay. Since napapakinabangan na rin po pala yung knife fish dito sa lawa, para sa inyo hindi na siya ngayon peste, kagaya dati? Oo, hindi. Ayon sa BFAR, safe kainin ang karne ng knife fish na nahuhuli dito sa lawa. Hindi kagaya sa janitor fish ng Laguna Lake, ang karne ng knife fish ay ligtas kainin ng tao. Napaprocess ito into fishball at saka ingredients sa kikyam at saka sa lubyan Shanghai. Maaring hindi lang natin nakasanayan, pero sadyang may mga pagbabago sa ating kapaligiran na hindi na natin kayang mapigilan. Kung ang knife fish nga napakabilis nakapag-adapt sa bago nilang tirahan, tayo pa kaya na napakahilig sa fishbowl at kikiam? Thank you for watching this documentary video. At kung bago ka sa aking mga subscriber, ay huwag kalimutang magkomento sa baba.